all over the world na meron akong distributor. Once naiinom sila ng Intra, kahit saan sila, sa Amerika man sila, sa Canada sila, sa Europe sila, gabi dito, araw sa kanila, bumibili sila ng product dito. Yun lang iniisip ko. Every bottle of Intra, meron akong 50 pesos na kita. Pag ilang bote yun ng Intra, ilang 50 pesos yung kita ko. Yun ang kagandahan ng business natin. Anong business na makita nyo na magbigay sa inyo ng leverage, ma-leverage ka? Diba? Sa ibang business talaga, pag traditional business, ikaw yung magbukas, ikaw yung magsara. Pag hindi ka na nagbukas, walang kita. At pag what if nagkasakit ka, walang kita yun. Yes. Pero dito, kahit na natulog ka at bukas doon sa ibang bansa, meron kang kita. Oh, yun ang kagandahan. At pangatlo na mo dito, yung personality growth. The person you become, di ba? Noon, yung pag matanda ka na, parang hindi ka na nag-ayos sa sarili mo. Yes. Hindi mo na inayos yung sarili mo kasi sabihin mo, matanda naman ako. Pero pag nasa lifestyles ka, kailangan mong mag-ayos, di ba? Kailangan yung buhok mo, ayusin mo. Yung parang alambre na buhok mo, ayusin mo yan. Tingnan mo si Ma'am Zenny, ang ganda-ganda na ni Ma'am Zenny. Grabe talaga ito si Ma'am Zenny. Di ba? Yung mga ibang distributor at yung mga may edad na, wala nang company na tatanggap sa kanila. Yes. Pero dito sa lifestyles, talagang welcome na welcome sila. Yun ang kagandahan. The person you become. No, ang pinakamaganda dito yung sinabi ni Lisa kanina, yung pagmamahal mo doon sa mga tao. Yes! Yun ang pinaka-importante talaga sa lahat, no? Yun ang pinaka-importante talaga sa lahat. So, meron akong ano dito, verse na dinala ko talaga ito, no? In Isaiah 60 verse 1 and 2, di ba? Sabi diyan, Arise, shine, for the light is come, and the glory of the Lord is risen upon you, is risen upon thee. For behold, the darkness shall cover the earth, and gross darkness, no? The people, but the Lord shall arise upon thee, and his glory shall be seen upon thee. No? Amen! Parang natulala kayo lahat. Yes. Sabi niya, arise, shine. Di ba marunong na kayo? Yung una natin ginagawa natin, nag-mastery tayo doon sa sponsoring, sponsor, nag-i-STP tayo. Magaling na kayo mag-STP, di ba? Yes! Marunong na kayo noon. Makipag-usap ng mga tao. Sasabihin ko sa inyo, arise, shine. Yes. Marunong na kayo, isipin nyo na alam nyo na yan. Because sabi dyan, no, sabi dito, dyan, no, gross darkness. Grabe talaga yung gross darkness. Yung mga tao hindi nila alam. Alam mo, meron akong pinainom ng Intra. Kasi may stage 3 cancer na siya. Dito, kanina lang siya nag-text sa akin. Meron siyang breast cancer. Tapos pinainom ko siya, binigyan ko siya ng dosage talaga. Ito yung dosage mo. Pag inumin mo ito, baka matulungan ka. And then, na siya, mga 2 weeks na siya uminom. Kanina nag-text sa akin kasi pina-check niya yung pina-check na yung bukol niya sa dede niya. Wow. Alam mo, yung sabi ng doktor? Sabi ng doktor, huwag mong inumin yung product na yan. Yes. Kasi hindi ko makikita kung cancer ba yan o hindi. Yes. Wala naman siya. Di ba parang ganon? Kasi most of them talaga, yung mga physician talaga, natatakot sila na iinom sila ng product kasi hindi na talaga babalik yung Yes! hindi na babalik yung pasyente nila. 'Di ba? Sa kanila. So, alam mo, ang dami natin talagang trabaho na kailangan natin silang kakausapin kung gaano kaganda itong products natin. Yes! Ang dami nating gagawin talaga. Maraming tao na hindi nila alam kung gaano kaganda itong opportunity. Yes! Tingnan mo sila, ang tagal, tanda-tanda na nila, wala pa rin silang pera. Ang tanda-tanda na nila, ang dami na nilang sakit. Pero once na makaintindi sila sa opportunity natin, mabago yung buhay nila, mabago na yung health nila. Yun ang kagandahan. So arise! Tayo, magtatrabaho tayo ngayon. Kasi second na 90 days commitment natin is more on training. Yung ginagawa natin ngayon, ipapractice natin ito. Yes. Kasi once na ma-practice natin ito, wala nang distributor na maghihirap. Yes! In my experience, never akong naka-experience ng no? Thanks God talaga
na hindi ako naka-experience na naghirap ako dito. Bakit? Kasi talagang kausap ako ng tao. Sinishare ko itong opportunity kasi iniisip ko, hindi nila naintindihan ito. Hindi nila alam kung gaano kaganda itong opportunity. Nagsishare lang ako sa kanila. Tingnan mo, lumalaki at lumalaki yung kita ko. Yes! Yun ang kagandahan dito. Di ba? Yung mga distributor na tamad, wake up! Arise! Di ba? Huwag magtamad-tamad. Bawal ang tamad dito. Tingnan mo. No? Sa Bible nga, kung tingnan mo, 6 days thou shalt labor and do all thy works. Magtatrabaho talaga tayo. Hindi pwedeng banjing-banjing lang ito. Hindi pwedeng konti-konti lang yung kausap na yun ang kausap. Ilan yung kakausapin natin? 3 plus 5 people a day. Yes. Yes. Tingnan mo, hindi nga kayo makayes. Yes! Ulitin ko ha, ilan yung kakausapin natin? 3 plus 5 people a day! Dapat ganun kayo, matapang kayo. Tingnan mo, bakit yan lang ang kita mo? Bakit yan lang ang organization mo? Bakit yan lang ang cheque mo? Kulang yung kinakausap mo. Tingnan mo yung organization mo. Bakit konti lang? Bakit wala kang cheque? Bakit konti lang yung cheque? Bakit maliit lang yung cheque mo? Kulang yung kinakausap mo. But if you are talking to people every day, walang reklamo yon. Kasi nagna 90 days na tayo, di ba? Yung rule natin ng 90 days, bawal magreklamo. Yes! Sabihin mo doon sa asawa mo, huwag mo akong awayin. Check. Kasi bawal magreklamo daw ako. Pag sabi ng asawa na maglaba ka lang, huwag kang magreklamo. Ikaw magluto, Canadian citizen ka. Sige, luto ka dyan. Laba ka na dyan, lungag ka na dyan. Depende na yan sa iyo. Ang importante talaga, alam mo na mabago yung buhay mo dito. Yes! No? So arise, shine, for the light has come. Nandito na yan sa atin. Ito na. Alam mo, ang dami pa natin kinukuha ng mga distributor na sa labas. Ang dami nating ini-sponsor. Pero ikaw mismo, hindi mo alam na nandito ka na. Ito na yung opportunity mo. Ito na yung, opportunity na mabago yung buhay mo. Yes! Pero parang wala lang. Thank you, Lord. Tingnan mo. Bawal muna mag-cellphone. Makinig kayo dito. Yes! Walang pera dyan sa cellphone nyo. Chismis lang yan nasa cellphone at saka maiinggit kayo dyan. Kasi yung iba, pumunta sila ng ibang bansa, nakita nyo. Tapos ikaw parang ang hirap naman dito sa lifestyle. Huwag mo na, i-off mo na yung cellphone. Huwag mo na magtingin-tingin dyan, no? Arise, shine. Sabi dyan, ano yun? No? Anong ibig sabihin noon? No, tinignan ko doon sa Bible commentary. Sabi dyan, get up, shake up the spirit of poverty. Yes. Sinong nahihirapan dito sa poverty? Gusto niyo na mag-resign sa poverty line? Yes. Gusto niyo mag-resign? Yes. Yes. Alam ko maraming nag-struggle. Alam ko yun. Kasi yung 1.6 nga, nahirapan mo kayo sa 1.6. Nag-struggle kayo, folks. Nako, isang bote na intra lang yun. Within 3 months? Can you imagine that? No, parang hindi ako makapaniwala talaga. And I don't want na yung distributor ko. Yung distributor ko, ganun. Dapat yung mga distributor ko, mga smarty talaga sila. Kasi yung leader nila, smart. Yes! Diba? Hindi pwedeng globe yung distributor. Smart talaga. Yan, shake up the spirit of poverty. Kailangan mag-resign tayo pagka-poverty. Imaginein mo yan kung hindi ako nag-resign doon sa poverty na experience ko sa buhay. Anong ipakain ko doon sa family ko? Alam mo, 2 lang yung anak ko. Pero isang barangay yung pinapakain ko. Yes, true. Kasi sobrang mga mahirap yung mga kapatid ko. No? Lahat ng mga pamangkin ko, pinaaral ko sila lahat. Kasi ayaw ko talagang maghirap yung family nila. Kasi pag naghirap sila lahat, hingi lang sila ng hingi sa akin. Ayaw ko namang gawin yun sa kanila. Pinapaaral ko sila lahat. No? Para lang makatulong din sila sa mga nila, sa mga magulang din nila. At yung tatay ko na 89 years old, tuwang-tuwa sa akin at ako yung pinakapaboritong anak niya. Yes! Kasi every month binabayaran ko siya para sabihin lang niya na paborito ako. Di ba? Pag marami kang pera, paborito ka ng tatay nanay mo? Ay talaga yun ang tatay ko. Meron siyang sasakyan, meron siyang driver.
kahit saan gusto niya, pwede siyang pumunta. Kasi yun ang gusto ko talagang maibigay sa kanya na magandang buhay talaga. Yes. Ano kaya sa isip nyo? Ano yung best na pwede nyong ibigay doon sa family nyo? Ano? Meron kaya? Yes. O baka tulala lang kayo? Di ba? So kailangan talaga makalabas tayo dyan. Get out, no? Sa poverty line na experience natin ngayon. No? Sabi dyan, level up means to fulfill the role and responsibilities of your leadership level. No? Yes. So ngayon, mga ED, sabi nga ni ano kanina, kailangan meron na kayong hope. Mga EDs, meron na kayong tinuturuan, nag-start na kayo ng turo sa kanila. Lahat na trainings natin na gagawin ngayon, puro na yan, trainings talaga, skills, ang papraktisin natin. Kasi importante yan at yun ang 90 days commitment natin na matuto at matuto at matuto tayo. Kasi para wala ng mahirap na distributor. Yes. Because next year, yung last na BBC natin, pupunta tayo lahat sa General Santos City. Gusto nyo? Yes. Pupunta tayo doon kasi nandoon yung tatay nyo, di ba? Yes. So, pupunta kayo doon kasi doon ang big event natin for the whole year. And yung event na yan is parang national gala yan, no? Mayroon tayong yung ballroom doon, pupunuin natin yon para makikita nyo. And of course, magta-travel tayo. Anong General Santos City, manunood tayo ng mga tuna doon. At Yes. kakain tayo ng tuna. Yes, no? sarap. At ipapasyal namin kayo doon. Make sure na nandyan ka pa next year. Next year pa. Baka mag-quit ka na kasi hindi mo naintindihan itong opportunity na ino-offer natin dito. So, level up your leadership. No? Kailangan yung leadership mo iba na. Meron ka ng angas talaga. Meron ka ng alam paano mo gawin yung business. Hindi na pwedeng nga dito. Hindi na pwedeng nana din dito. Hindi pwede yon. No? Kailangan ano ka talaga, matibay ka talaga at tuturuan mo yung organization mo, yung mga downlines mo kasi ayaw natin na maghirap sila dito. Yes. Gusto natin na maganda yung buhay nila. Yes. Gusto natin makabili sila ng brand new car. Gusto niyo yun? Yes. Para hindi na sila maglakad, hindi na sila maghintay diyan sa mga kanto-kanto na wala silang sasakyan. Yung lahat ng mga distributors may brand new car. Meron silang magandang bahay na doon titira yung family nila na hindi nila ikakahiya yon. Yun ang kagandahan ng opportunity natin. Kayo ang responsible doon sa organization, sa distributor nyo. Yes. No? So level up your thinking. Yan yung first na gagawin natin dito. No? Our mind, kailangan ma-change ito. No? Kung gusto natin mag-level up sa ginagawa natin, unahin muna natin yung utak natin. Paano ba yan? Number one is the level of belief. No? Yung paniniwala natin. Ano yung paniniwala natin sa products? Naniniwala ba kayo sa products? Yes. Kahit na may pinainom kayo tapos namatay? Yes. Naniniwala pa rin kayo? Yes. Kahit na pinainom nyo, nag-shoot up yung blood sugar niya? Yes. Cleansing lang yun. Meron nga pinainom kasi itong mga tao talaga, dyan na sila iinom ng product pag malapit na silang mamatay. Yes. Dyan lang makahanap sa atin. Ako nga, yung mga ano nga doon, nag-iisip sila sa akin na albularyo ako eh. Sabi nila sa akin, hanapin mo si June Igot yung albularyo ng taga-Kalumpang. Akala nila albularyo ako. So pinuntahan ko yung prospect niya. No, pinuntahan ko yung pasyente niya, merong 50 ulcer. Pinalabas na ng doktor. Sabi ng doktor, 3 hours na lang pinakamatagal diyan. Yung mata talagang dito na sa taas. Tapos yung bibig hindi na mabuksan. Oh. Kasi may ano na siya, 50 ulcer, yung dumudumi na siya ng dugo. No? Pagpunta ko doon, sabi niya, sir, painumin niyo ito ng product, baka matulungan pa ito. Sabi ko, wag na, kay baka mamatay yan. Ako yung kasanginlan mo, ako yung sisisihin mo. No? Sabi niya, hindi sir. Sabi ko, sige, bayaran mo muna ha. Yun ang secret ha. Kasi pag namatay na, magbigay na lang yun. Sabi ko, bayaran niyo muna para maniwala kayo dito. Sabi niya, sige sir, binayaran naman nila. Ang problema, paano pa inumin yon? Kasi hindi na nga, ano yung bibig niya. Pero talagang ginano nila ng kutsara. Sabi ko, sige,
paanuhan nyo lang every 2 hours, painumin nyo ng intra, ano mo lang, kutsara mo lang, no, mga 4 na kutsara. Yan, umiinom naman yung pero wala na yung mata dito na talaga. After 3 hours, after 2 hours, buhay pa siya. After 4 hours, hindi pa namatay. Kasi totoo talaga yung 3 hours wala talaga ang taning. Tapos pinapalabas lang sila ng doktor kasi sabi ng doktor, mas barato, mas mura doon sa labas kaysa dito sa hospital mamatay. After 4 hours, talagang gumagano na daw yung kamay. Ha? Hindi naman close open, parang ito naman si Javi. Gumaganon lang, gumagalaw-galaw na. After 6 hours, yung paa na gumagalaw na yung Nako. Tapos tumawag sa akin, Sir, na, gumagalaw na. After 12 hours, naghingi na ng pagkain. Yan, totoo yan. Totoo talaga ito. No? Tapos another 4 hours, I think another 4 hours, na siya, talagang nakaupo na siya. No, nakaupo na siya. Naayos na yung mata niya. No? Tapos yung parang putla-putla na siya, parang na-okay na siya. No? And then, after 24 hours, nung mga 18 hours, sabi niya, matulog ako. So, natulog siya. After 24 hours, hindi na siya gumising. At least nakakain pa siya. At least nakakainom siya ng product bago namatay. Baon pa siya. Namatay din talaga siya. Pero alam nyo, for those people or mga pasyente na parang yung mamamatay na kasi doon pa lang talaga nila painumin ng product, yung malapit na ng mamatay. No? Pero alam nyo kagandahan, kahit cancer pa yan, hindi sila nagsasuffer ng sakit, yung pain, hindi sila nagsasuffer kung nakainom sila ng product. Yes! So ako talaga sasabihin ko sa inyo, bago kayo mamatay, mag-iisip ng gano'n. Huwag talaga kayong mag-inom talaga tayo ng product para haabot pa tayo, hahaba pa yung buhay natin. At maniniwala yung mga tao talaga na totoo itong product na natin sinishare natin sa kanila. So naniniwala kayo sa product? Yes! Diba? Sabi nga nila, when the product is good, the business is done. Madali na lang yung business. Alam ko, ito talaga yung conclusion ko dyan. Yung mga distributor na hindi lumalaki yung business, yung mga distributor na walang organization pa ngayon, baka may kulang kayo at ang kulang nyo, hindi kayo naniniwala sa product na yan. Yes! Kasi baka kayo mismo hindi umiinom ng product. Pag titingnan ka doon, pagdating mo doon, meron lang paakyat na lalakarin. Hindi na makalakad. Parang hinihingal ka na, di ba? Tapos tiningnan ka ng prospect mo. Parang sinasabihan ka, ikaw yata ang iinom niya ng product mo, hindi ako. Lalo na pa man. Imagine mo yun? No? Kailangan healthy ka talaga. At ako nga, sasabihin ko talaga sa mga distributor, mag-exercise talaga kayo. Yes! Ulitin ko, isa lang yung nag-yes. Mag-exercise kayo! Sabi nila, Sir, ano yung palatandaan ng mga taong matanda na? Kasi sa lifestyles, wala daw. Age is only a number. Yes! Diba? Yun nga, nagagalit sila. Tanungin mo, ilang taon na po kayo? Nagagalit sila. Pero alam mo, madali lang i-identify yung matanda na distributor. Yung mahilig sa Zumba. Bakit? Kasi pag nag-Zumba daw, matanda na. Diba? Product, kailangan maniwala tayo sa product. Of course, the business. Yes! No? The business, talagang totoo itong business na to. Kasi pag hindi ito totoo, nag-quit na tayo, di ba? Yes! Sino mag-aakala na i-income tayo ng 2 million a month, 3 million a month? Sino mag-aakala noon? Ako hindi ko naman ini-imagine yon. Hindi ko ini-imagine yon. Para nga akong buti na lang hindi ito katulad ng Huawei. Kasi yung Huawei pag pag nanalo sila ng isang milyon, 1 million, di ba noon merong Huawei tas 1 million, di ba nahimatay yung nahimatay yung nanalo? So ikaw pag kikita ka ng 1 billion, every month ka nahihimatay, di ba? What if 2 million, hindi ka nagigising? No? Folks, totoo at totoo ito. Tingnan mo sa product pa lang, 700 na yung kita mo sa product. Yes! Isang bote lang yan, 700.
Sino magkakakala? Magkano lang yung sahod ng mga ng mga normal na empleyado? Magkano lang yung yung tawag, yung minimum wage nila? Hindi nyo ba naisip yun? Tapos ikaw mag-smile ka lang? 700. 700 ka na? Nako. Si Mitch, pag meron niya nakita, mas smilean lang. Yari talaga yan. Si Wendell, ang galing yan magbenta ng product talaga. Siguro sa itsura pa lang, bibili na. Itsura pa lang talaga. Pero yun ang kagandahan ng products natin. Sana maintindihan nyo yan. And of course, yung mga taong dinala nyo dito, naniniwala ba kayo sa kanila? Yes! Yes, of course naman naniniwala. Yun nga ginugulo nyo yan, di ba? Ginugulo. Picture ng picture, pinapa-attend ng training, inaaway nyo nga para lang maka-attend ng training kasi naniniwala kayo sa kanila na pwede silang yumaman dito. Yes! Yan yung una na gagawin natin dito. Our thinking. Next is level up in action. Kailangan magtatrabaho, hindi pwedeng hindi magtrabaho. Yang award nyo ngayon, sana mapatunayan nyo na totoo yan na binigay sa inyo. Yes! Baka in-award lang kayo dito kasi natsambahan lang yan kasi yung organization mo lumalaki. Natsambahan lang yan kasi may mga distributor nagtatrabaho sa ilalim. But folks, patunayan nyo na totoo yan. Yes! Diba? Level up in action. Our STP, presentation, present ng present. Mag-i-STP tayo, makipag-usap tayo ng mga tao. Kakausapin natin sila. Double the time. Kailangan double time. Hindi pwedeng hindi double time. Pag 3 to 5 people, gawin mo 10 people. Gawin mo 12 people a day. Yes! Home meeting after home meeting. Lahat, kahit sa school, kakausapin nyo. Patulan na natin yung mga office meeting. Pag bigyan tayo ng oras, kakausapin na natin sila. Kasi maraming mga tao na naniniwala talaga sa supplement talaga. Ayaw, natatakot sila sa mga medications talaga. Takot sila doon. Alam na nila yon. Alam na nila yon. No? So, kailangan double the time. Kailangan i-double natin. Pressure yourself! Yan. Yes. Yung mga hindi pa napopromote, nako, kailan pa kayo mapromote? Sabihin mo yung katabi mo, mapromote ka na! Ay, matagal mo hindi mo pinipressure yung sarili mo eh. Di ba? Yung iba, nagta-travel sila. Yung iba, kung yung mga training sila, uma-attend sila. No? Bakit hindi ka pa napopromote? Nag-sacrifice ka na dito. Yes! Sinasabihan mo na yung mga anak mo na mabago yung buhay mo dito. Yung asawa mo, sinasabihan mo na mabago yung buhay mo dito. Pero hanggang ngayon, hindi pa nagbago. Bakit? Bakit? Ulit nga, sasabihin mo sa sarili mo, yayaman ako dito! Yayaman ako dito! Kailangan maniwala ka niyan. Amen! Alam niyo, ang kulang lang talaga dyan, action. Action lang talaga ang kulang dyan. No? Kung tingnan niyo yung trabaho niyo, hindi nga kayo nagtrabaho talaga. Nagmamasya lang kayo, punta kayo ng mga mall. Tapos, meron sana kayo kakausapin, tinitingnan niyo lang. Tapos, gusto niyo nang kakausapin yun. Ano ka na sana, parang Skeptic. mag-knock ka na doon sa door nila. Tapos sasabihin mo, sana walang tao. Sana walang tao. Yun lang. Di ba? Ganun ka. Pressure yourself. Di ba? Yung mga DD, kailangan mag-RD. Yung mga RD, kailangan mag-ED. Yung mga ED, 6QLPL. Yes! Mga ED, mag-ED, 6QLPL. Mag-NMD, mag-IMD, mag-GMD. Yes! Pero ito yun ang pinaka-ano talaga. Kailangan may income talaga kayo. Yes! Sino yung gustong may income? Every month gusto nyo? Yes! Dami. At ito yung sasabihin ko sa inyo. Pag may income kayo, huwag kayong gastos ng gastos. Di ba? Merong distributor sa amin, meron siyang income. No? Tapos yung income niya, ibibili niya doon sa mga motor parts. Kasi may business yung, yung husband niya na motor parts. Doon napunta yung pera niya. Di ba? Invest your business. Doon mo i-invest sa business mo rin. Para lalaki yung business mo. Huwag niyong ibigay, huwag niyong i-ano sa iba. Di ba? Kasi hindi ka pa naka-ano dito. Hindi pa nakabuelo yung business mo. Hindi pa nakabuelo yung business mo. So, kailangan mag-i-invest ka sa business talaga natin, no? Sabi dyan, remember, effort is not an effort until it hurts. Yes! Sinong nasasaktan na dito? Ow. Sinong nakapil na nag-struggle na?
Yes. Sinong inaway na ng asawa? Ako. Inaway ng mga hinabol ng aso. Totoo. Di ba? Effort is not an effort until it hurts. Yes. Kailangan nyo talagang masaktan dito. Kailangan nyo iiyak. Kailangan nyo ma-experience yung mga na-experience na mga successful na mga tao. Bakit? Mas masarap pakinggan yung yung success mo pag pinaghirapan mo. Yes. Hindi naman masarap yun pag si upline lang yung magtatrabaho. Yes. Hindi masarap yun pag ang feeling mo talaga hindi ikaw yung gumagawa. Yes. Mas maganda yung ikaw yung gumagawa. Ang sarap magsalita dito. At yung sinasabi mo, galing sa puso. Yes. Kasi naintindihan mo yung ginagawa mo. True. Naintindihan mo yung ginagawa mo. No? Sabi dyan, level up, no? In training and teaching. Di ba? Training. Train yourself. Yung iba, meron training sa Maynila. Punta kayo ng Maynila. Magkano lang naman yan? Sabi nga ni GMD Peng Mendoza, if you have 1 million now, and yung 1 million na yan, ilalagay mo yan sa training sa sarili mo. Ito yung parang tuition mo. Di ba? Kasi yung iba, ang inisip kasi ng iba, parang pagpasok nila dito, wala lang. Tapos nagbibenta na sila ng product, tapos naging successful sila. No! Process. We have a Lifestyles University, the School of Billionaires. Yes. No? Kailangan i-train mo yung sarili mo. Hindi ito ordinaryo itong business na to. Sino magbibigay ng 1 milyon? Sino magbibigay ng 2 milyon, 3 milyon? Pag yan lang yung ginagawa mo. Yes. Hindi ka pwedeng bigyan ng malaking responsibility hanggat hindi ka rin matuto doon sa ginagawa mo. Yes. No? So kailangan, meron talagang tuition fee dyan. Imaginein mo kami, from General Santos, lilipad kami ng Maynila, no? Every month, just to attend the recognition and Yes. leadership training. Pero look at those people na taga Maynila. Ang lapit-lapit lang ng hindi na makapunta. Yes. Aroy. Agoy. Paano yan? Paano mo inisip yan? Paano ka lalaki ng business na hindi mo kaya yan? No? Yan pa lang na challenge hindi nyo kaya. Bakit kami yumaman? Kasi hindi namin tinitingnan yung expenses namin doon sa training. Kasi gusto namin matrain yung sarili namin. Yes. Yun ang pinaka-importante sa lahat. No? So kailangan aralin natin yung skills. No? Ano yung mga skills natin? Yung paano mag-close, paano mag-STP, paano ang daming mga skills talaga. 7 skills na pinapractice. Paano natin mag-invite, paano tayo ma-duplicate yung ginagawa natin. Only 7 skills lang yung aralin natin dito. Yan makikita nyo kung gaano kaganda itong opportunity natin dito sa Lifestyles. Parang tulala kayo. Yes or yes? Yes. Dapat marunong kayo mag-yes. Mag-response naman kayo, mga. Parang ako yun. Parang ako yung pinatamaan ni Sir John. Yes, ikaw talaga yun. Diba? Kasi alam nyo, gusto ko talaga na mabago yung buhay nyo dito. Yes. Alam nyo, pwede na akong hindi magtrabaho, hindi na ako pupunta dito. Ano lang naman yan si Mitch? Diba? Pwede naman yan, marunong naman yan si Mitch. Iwanan ko na lang kayo, Javi. Yes. Kernel naman yan si Javi, okay lang yan. Diba? Ma'am Beauty, pwede naman yan, kaya naman nila yon. Pero bakit? Gusto kong talagang tulungan ko rin kayo. Yes. Kasi iba din yung story ko sa story nila. Yes. At meron ako talagang, gusto ko talaga na makita nyo, kahit matagal na yung isang distributor dito, pero tumutulong at tumutulong pa rin siya. Kasi Yes. yun ang kultura natin. Yes. Yun nga sasabihin ko sa inyo, pag yumaman kayo dito, huwag kayong aalis. Yes. Kasi ang dami kong nakita ng mga distributor na ang yaman-yaman na nila, ayaw na nila mag-business kasi mayaman na sila. Yes. Hindi na sila gumagawa ng ganito kasi mayaman na sila. No? So, ulitin ko talaga, palagi ko itong sinasabi, pag mayaman na kayo, huwag nyo kaming kalimutan. Yes. Promise yan? Yes. Sure? Yes. Kayo yung nagsabi, nakarinig si Lord, ha? Yes. Oo. Kasi talaga, pag nakarinig si Lord, talagang, Tutupad. nako na lang, no? So, yun ang Next is leadership in, level up in leadership. Kailangan ikaw na yung mag-lead. Magkakaman ka na sa kanila. Ikaw na yung magturo.
paano mag-STP. Pag meron kang distributor na parang hindi makabenta ng product, samahan mo yon. Yes. Bakit hindi siya makabenta? Kasi meron akong distributor na ang tagal 6 months na hindi makabenta ng intra. Sinamahan ko siya. Nung sinamahan ko siya, nakita ko nung nag-STP siya, sabi ko, panuurin nga kita, paano ka magsalita? So, magaling naman siya magsalita. Kaso lang, parang nagbo-boxing sila doon sa kausap niya. Gumaganon yung kausap. Payong. Gumaganon yung kausap. Mga ganon. Sabi ko, bakit kaya? Yun pala. Mabaho yung hininga niya. Natatakot yung prospect na hindi pa naman siya marunong magharapan talaga sila. Sabi ko, tabihan mo yung prospect. Siya harap, di ganon sila, nag-boxing sila. Ang ibig sabihin ko dito, ikaw, upline, alam mo yung kondisyon ng organization mo, alam mo yung mga tao mo, ano yung kulang nila, tatrabahuin mo yon. Yes. Kung hindi mo alam, hindi ka pa alam yung anong gagawin, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo doon, magpaturo ka doon sa upline mo. Kasi yung upline mo, alam ko na alam niya yon. Yes. Diba? Samahan mo, turuan mo siya. Turuan mo siya. Alam mo, there was a time na tinuruan kami paano mag-smile for 1 year. Can you imagine that? Kasi yung mga tao daw na hindi nagsasmile, kahit tumatawa yung iba, maraming utang daw yon or maraming kalaban yon. Diba? Ang lifestyle distributor are always happy. Yes. Kahit na sumasakay yun ng jeep, naka-jeep lang yun, pero naka-smile yun. Tapos meron nag-smile sa kanya, uy, parang kilala kita. Taga saan ka nga? Taga Cavite. Hindi, taga Cebu ako. Oh. Ang importante, kaibigan mo sila lahat. Yes. Diba? Kailangan mag-level up tayo dyan sa leadership natin. Lalo na sa promotion. Kailangan ka ma-promote. Huwag mong sasabihin na, mauna lang muna si downline. Huwag. Kailangan ikaw yung mauna. Yes? Yes. Nakinig kayo sa akin? Yes. Ulitin ko, promotion! Dapat kayo yung mauna! Yes. Huwag kayong pumayag na maunahan kayo ng downline mo. Anong mapakita mo na credibility mo pag naunahan ka ng downline? Yes. Tapos ikaw magalit-galit ka na. Dahil nauna siya sa akin, ayaw nang mamansin. Na-bitter. Di ba? Ikaw pa yung siniswerte kasi meron kang naunahan ka, pero nagagalit ka kasi hindi ka na pinansin. Buti nga sa'yo, hindi ka pansinin para ma-promote ka. Dapat gawin mo itong positive. Di ba? Yes. Gawin mo itong positive. Sasabihin mo, ikaw ngayon, mag-promote na ako. Kasi, para makinig ka rin sa akin. Kaya nyo yon? Yes. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Promotions after promotion. Yung mga downlines natin na nagpo-promote, ay naiba yung buhay nila. Nababago yung buhay nila. Yes. Di ba nakikita mo sila? Imaginein mo yon? Na-change yung mga anak nila. Na-enjoy sila sa buhay nila. Nakapag-aral sila sa magandang school. Merong nagtutulong sa kanila. Merong nagtuturo sa kanila ng maayos. Kasi merong kang pera. Yes. Yes or yes? Yes. Parang ganyan na kayo. Sobrang busog nyo kasi kain kayo ng kain Di ba? Yung mga malapit na natutulog, yan, maraming sugar yan. No? Diabetic na kayo. Sabihin mo sa katabi mo, hoy, gising! Di ba? Yan yung kagandahan. Building leaders in your organization. Yes. No? Kailangan sa next na quarter natin sa BBC, drive na tayo ng leg, hahanap na tayo ng leaders at i-develop na natin sila. So meron tayong mga training about leadership at doon natin ilalagay yung mga pinipili natin ng mga leaders. Are you one of us? Yes. At ang yumaman dito, yung mga tao talaga na nagli-lead ng organization. Sasabihin mo, sir, hindi naman ako leader. Wala pong born leader. Hindi totoo po yun. Hindi totoo yun. Leadership can be learned. Yes. Diba matututunan yun? Bakit matututunan natin yun? Kasi meron tayong training. Meron tayong system na sinusunod dito.
yung mga distributor na hindi sumusunod ng system, doon sila namamatay. Yes. Doon nawawala yung organization. Doon nawawala yung paniniwala nila sa business kasi hindi sila sumusunod sa training natin. Yun ang delikado talaga na mangyari sa isang distributor. So kailangan mag-level up yung leadership mo. Ikaw yung mauna. Aaten ng function. Kailangan nandoon ka. Di ba sasabihin mo, mag-start yung function, 2 o'clock, 1:30 pa lang, nandoon ka na sa function. Kasi yung iba, 2 o'clock yung meeting, 3 o'clock na siya dumating. Yun nga, late na yung function na nangyari kasi hindi dumating yung leader doon. No? So hindi maganda yun. Ikaw yung magli-lead, ikaw yung responsible na distributor, ikaw yung responsible na leader kasi tinitingnan ka ng mga distributor. Yes. Tingnan nyo, yung mga matagal na na-ED, yung mga matagal na na-ED 6Q, LPL, bakit walang promotion sa organization mo? Bakit hindi na po-promote yung organization mo? Kasi hindi ka na po-promote. Tingnan mo, hindi kayo makayes? Yes. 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 Parang yung iba, nagtatago na doon sa ano, hindi na magpakita. Yes. Di ba? Bakit hindi kayo na-promote? Bakit hindi na-promote yung mga downlines? Kasi ikaw hindi ka na-promote. Kailangan mag-stand ka dyan. Di ba? Mag-stand ka dyan. Simple lang naman. Maggawa ka ng power legs. 5 tao lang yan. Imaginin mo yan, ha? Ito pinaka experience ko talaga dito. Minimum of 5 people na tinuturuan mo sa isang leg. Pwedeng mag-power leg yan. Yes. Pag gawin niya na ED lahat, power leg yan. Kung gagawa ka ng dalawa, NMD ka na. Yes. Magkano yung kita ng NMD? 200,000. Yes. 5 people na tinitrain mo. Sa other leg mo, 5 people. 5 people. What if 6? What if 7? What if 10? Wow. Kaso lang, hindi ka marunong magturo, hindi ka marunong mag-train, yun, naghihintay ka ng luck, naghihintay ka ng swerte, Yes. na merong mabubuhay dyan na distributor. Possible. No? Pressure! Kailangan yung pressure. Pag hindi umiire, anong mangyayari sa nanay pag hindi umiire? Cesarean. Opera. Okay. Tingnan mo. Opera. Pera na naman. So makabayad ka. Tingnan mo. Yung mga distributor na maliit lang yung kita, yan lang yung mukha nila. Pero pag marami kayong pera, iba yung itsura nyo, para na kayong artista. Tingnan nyo ako, kasi malaki yung kita ko. Sabi nila noon, sir, yung mukha mo parang bida ng Gods Must Be Crazy. Kilala niyo yung bida ng Gods Must Be Crazy? Yung mga bagets hindi kilala. Diba? Hindi kilala yung mga bagit. Diba? Ngayon, sir, para ka ng artista kasi malaki na yung kita ko. Yes. So yung pera pala, maiba yung itsura mo. Yes. Tingnan mo yung mga anak mo. Pag yan ang mukha ng mga anak mo, kamukha mo talaga yan. Diba? Sabi nila, sir, para ka ng artista. Sabi ko, sino? Para ka ng si Andrew E. At least Andrew E, di ba? Yun ang kagandahan, no? Building leaders in your organization. No? Are you with me? Yes. Oo, hinabaan ko na lang ito kasi sayang naman ito. Kasi tinitingnan ko kayo kanina, parang normal lang ninyo itong training na to. Hindi nyo alam. Isa ito sa pinakamagandang training na mamotivate sa Yes. Because people need recognition. Yes. Gusto talaga nila ma-recognize sila. No? Yun ang kagandahan ng business talaga natin. So, are you ready to become successful in this business? Yes. Are you ready to become a millionaire? Yes. Hindi nyo kami iiwan pag yayaman kayo. Yes. Sure ka, ha? Yes. Kailangan talaga yan. Sabi dyan, the price of anything is the amount of life you exchange for it. Yes or yes? Yes. Lahat yung reward, no, ng mga ginagawa natin sa buhay. Walang yan. Talagang ang ganda. Tingnan mo, pag ikaw na GMD ka dito, yung mga naranasan mo na experience mo na challenges, hindi mo na yun hindi mo na yun maisip. Yung inaway ka, alam mo ako, hinabol ako ng itak. Kasi meron akong pinainom na noon makalakad pa siya. Tapos meron siyang dito kasi siya, yung Diabetic. diabetic na siya. Tapos pinutol na yung isang niya, yung daliri niya sa paa.
Tapos nung pinainom ko ng intra, hindi na makalakad. Galit na galit, sabi niya sa akin, halika, papatayin kita. Kasi yung product na pinainom mo, hindi pala totoo yun. Sabi ko sa kanya, sir, pag hindi ka uminom ng product, puputulin talaga yun ng doktor. Ubusin talaga yung paa mo. Alam mo, uminom siya. And after a week, nag-start na siya makalakad. Kasi yung nana sa ano niya, dito sa paa niya, lumalabas doon sa yung pinutol ng doktor, doon lumalabas yung nana. Hanggang yung red na ano niya, nagiging normal na yung makalakad na siya. Ngayon, mabait na siya sa akin. Sabi niya, buti na lang naniwala ako sa iyo. Sorry talaga. Imagine mo yun, naranasan niyo yan? Meron akong pinuntahan, ano ito ha, sorry ha, pero ano siya, yung Knights of Columbus siya. Nag-stippy ako sa wife niya. Gumaganon yung itak doon sa, parang naririnig ko talaga. Sabi niya, kayo, manluloko kayo, hindi niyo pwede kaming lukuhin. Ako talaga parang, gusto ko na talagang tumakbo talaga. No? Ang dami ko na experience talaga. Dami ko na experience. Tingnan mo yung mga distributor, no? Si GM Dinera, nakipag-usap siya ng tao, talagang ginagalingan talaga niya makipag-usap. Hindi naman kumikibo yung kinakausap niya. Sabi niya, siguro mag-i-instant direct ito. Talagang kinausap niya. Nung tinanong niya, anong gusto mo? Instant or express? Sinampal si Dera. Kasi buwang pala yung nakausap niya. Imaginin mo yun. Dapat makaranas kayo ng ganyan. Diba? Hindi pa kayo nakaranas ng ganyan eh. No? Pabanting-banting pa lang kayo. Diba? Pero lahat ng mga challenges, lahat ng mga trials, struggles na naranasan nyo, wala na yun, hindi nyo na yun hindi nyo na maalala yun. Once na ma-recognize ka sa Global Marketing Director, once na kumikita ka ng 1 million isang buwan, hindi mo na maiisip yun. Yes? Yes! So sinong gustong mag 1 million, 1 million a month? Yes! Mag-GNT. Yes, talagang maging totoo yan sa inyo. Amen. Bakit? Kasi naging totoo yan sa akin. No? Naging totoo yan sa akin. Sabi dyan, how do you spend your life here in this business? Kung tanungin ko kayo, una-una na tanungin ko yung mga luma na yan. Tingin kayo sa akin, tingnan nyo ako. Huwag nyo kagayong titingin dyan sa cellphone nyo. Yung mga luma na mukha na yan, yung mga distributor, how do you spend your life in this business? Di ba? Huwag sayangin yung time. Time is the most preciable commodity. Yes! Sayang yung time. Dapat makapag-travel tayo, di ba? Nung the other month, pumunta kami ng Dubai with GMD Mix. Pupunta na sana kami ng ng Georgia. Pupunta kami ng Georgia. Kami meron na kaming visa. Nako, ang pangalan ni Mitch. Meron kapangalan si Mitch. So walang pangalan na deny yung walang visa si Mitch, na deny siya sa Georgia. Meron na kaming 4. Alam nga naman, aalis kami, iwanan namin si Mitch, di ba? Sabi namin, 1 for all for 1. Tingnan mo, bayaran mo talaga kami, Mitch, ha? No? Grabe talaga, no? Kagandahan ng business natin. From time to time, nadadalhin ko yung mga leaders, no? Sa iba't ibang bansa, pupunta kami sa iba't ibang bansa. Armenia, pupunta tayo ng Holy Land, di ba? Sa iba't ibang bansa. Kayang-kaya kong dalhin kayo kasi may pera kayo, di ba? Yes! How do you spend your life? Kailan kayo ma-promote? Kailan nyo ba maisipin na gusto nyo rin na magandang buhay? Di ba? Yung mga bago, please, huwag nyong tularan yung mga matagal na sa lifestyle. Ang dami nilang realization sa buhay. Ang dami nilang realization talaga sa buhay. Huwag yung tularan sila. Di ba? Galingan nyo dito. Kasi once na galingan nyo kayong mga baguhan, malilift up din yung spirit ng mga old na distributor. Kasi yung mga old na distributor, parang zombie na rin yan sila. Pag naglakad sila, mahina na yan. Kahit sinaksak pa yan, talagang gaganyan, pero lalakad pa rin yan. Mahina-hina. Pero pag nandyan kayo, malilift up yung spirit nila at maging successful sila sa business na to. Dahil po sa inyo. Yes! So we will work hand in hand in this business. Yes!
Ako talaga, nakafocus ako dito, tuturuan ko talaga kayo. No? By the grace of God talaga, lahat na power ko talaga, ituturo ko sa inyo. Kasi alam ko, pag natutunan itong skills na to, wala nang distributor na maghirap pa dito sa Pilipinas. Yes! Yun ang kagandahan talaga. Ask yourself now. Diba? Paano nyo in-spend yung time nyo dito? Ilang beses kayo nag-i-stipi? Ilang oras kayo nagtuturo ng mga tao? Sana mahiya naman kayo. Bibigyan nyo lang ng 1 oras yung lifestyles. 2 oras yung lifestyles. 3 oras yung lifestyles. And then gusto nyo kumita ng 100,000, 200,000, 500,000, 1 million. Yan lang na oras na ibibigay mo. How do you spend your life here? Tingnan nyo. Sana kayo tumitingin. Tingin kayo sa akin. Diba? Sino kaya pinapagalitan nito ni Senador? Ako. This is a realization. Yes! This is a realization. Diba? It's me. So yung appeal ko ngayon, yung appeal ko sa inyo talaga, get up. Diba? Trabahuin natin ito. We have the best business in the world. Yes! Because we have the best product. Marami tayong pangarap. Gusto natin mabigyan ng magandang kinabukasan yung family natin. Gusto natin sila din madala sa iba't ibang bansa na pwede natin ano sa kanila, na ma-enjoy din sila. Yung mga mahal natin sa buhay, bago sila mamatay, mabigyan natin sila ng magandang buhay. Yes! Folks, nag-a-appeal ako sa inyo. Nandito na tayo sa lifestyles. Nag-spend na kayo ng time dito. Nakikita ko nag-struggle kayo. Nakikita ko na talagang nandito naman yung puso nyo. Pero meron sigurong something na kulang sa inyo. Yes. Tatanungin nyo yung sarili nyo, ano kaya yung kulang ninyo? Na para makita nyo yung opportunity, para makita nyo yung future nyo dito. Alam ko, you love your family, you love your children, you love your parents. Gusto ninyo na mabigyan sila ng magandang buhay. Ang daming time na spend nyo dito. Ang daming oras na nasinayang nyo na dito. Ito na, this is the time to start. This is the time to, talagang babaguhin na natin yung ginagawa natin. Makipag-usap tayo sa maraming tao. Kasi one day talaga, makikita nyo yung future nyo dito. And one day yung family nyo, sila yung mag-i-enjoy doon sa ginagawa nyo. Kasi alam nyo kung paano nyo in-spend yung time nyo dito. Yes! Are you ready to become a millionaire? Yes! Bawal ang tamad. Yes! Trabaho tayo, hindi naman kayo mamamatay dyan sa trabaho nyo. Konti lang yung time na binibigay nyo. Sabi ko nga, bakit ako nag-GMD in 11 months? Can you imagine that? 11 months Global Marketing Director. And today, wala pang nakabreak sa record na yan. Tinatanong nila ako, anong sikreto mo? Ang sikreto ko lang talaga, hard work. Yes! Yun ang sikreto ko. Trabaho ako ng trabaho. And that's why, naiintindihan ko yung business. Nakahanap ako ng wisdom. Naka-create ako ng organization. Kasi natututo ako doon sa mga activities ko, doon sa mga ginagawa ko. Meron akong realization. And one day, nakikita ko, ito lang pala ang kulang ko. Ito lang pala ang kailangan ko dito. Tuloy-tuloy yung business until today. Yes! Until today. Are you a GMD? Yes! Gusto niyo mag-GMD? Yes! Yes, talaga. Sabihin mo ulit sa sarili mo, yayaman ako dito. Yayaman ako dito! Sabi dito, ito yung last slide ko yata. If you believe in yourself and have the dedication and pride and never quit, you will be a winner. The price of victory is high, but so are the rewards. Yes? Yes. Talagang mananalo tayo dito. Talagang na ito, meron ang dami ng GMD. Yes. We are almost 100 global marketing directors here in the Philippines. Totoo yung system natin.
Totoo yung products natin. Totoo yung training na ginagawa natin. Ang kulang lang dito, sabi nga nila, the variable of success in this business is only you. Yes. Is only you. That is the variable of success. Kahit magtumbling pa ako dito, kahit anong ituro ko sa inyo, pag hindi kayo ready na maging successful sa business na to, never kayo maging successful. Remember again, the variable of success in this business is you. Is you. Is you. Folks, congratulations sa tanan. No, sa lahat. Thank you very much. Thank you to the Manila team. Alam ko magdo-double ito sa next na BBC natin, dadami at dadami tayo. Yes. No, magdoble itong ano natin, itong attendance natin. And ang pinakamaganda talaga doon, maraming mga distributor na nabago yung buhay nila kasi nag-decide sila to do the business at alam ko na alam nila yung ginagawa nila. God bless everyone! Thank you very much! And to God be all the glory. Yes. Wow! Thank you so much, our Global Marketing Director, Rodrigo. And Yes! of course, alam po, everybody's empowered already. Yes. Hindi na kayo makahintay ng tomorrow kasi we want to put everything in action. Right? So,